Why, Caleb? Tayo, tayo. Lakad lang, lakad lang. Gaya kanina. Oh. Ang galing-galing, ang bilis-bilis. Ang galing-galing naman ng baby namin. Ay, talaga, iikot pa. Tayo. Tayo. Tired na? Ay, tired na. Oh, it's okay. Champion! Sino champion? Alas, sige. Sige. Boink! Kaya, come to mommy. Come to mommy. Tired na? Ang galing naman ng baby ko. Okay. Bye, Kayab. Not that. Bye, Kayab.